check out. Sunod-sunod kayo, sunod-sunod. Ha? Maganda naman dito eh. Ayos ah. Okay. Sana stolets. Nawala stolets. Ha? Pusa, ang bagal ng motor ko, hindi kakapunta doon. Sila hindi. Nakapunta sila doon, tayo hindi. Siyada. Ito nga rin sa akin, nahina doon eh. Sige, bye! Wala, hindi nakakakuan sa atin sa kanila.